Luis, taga-Forbes, taga-Dalma. Ang hiling niya kamigo, malalaman mayaman. Pag-iling niya nag-gigo, sila mga babae na bihirang gumite. Wala kaguy-guy ng kanyang pinte. Wala ka duda-duda po sila nagkakape. Habang siya'y gumiti. Alright, everybody, speak along. Alright, here we go. Yeah! Alabama! Yeah! Alabama! One more time now, yeah! Alabama! Alright, yo! Palagi niya ang hawak kanya cellular phone. Pabigat kumpanya TKO. Baskin Robbins sa kanyang ice cream. At siya'y magbabalay pagdating ang dilim. Puro credit card na wala ka siyang gas. Lagi kinakral ang kanyang eyelash. Kapag siya'y nasa mo, mga friends ay nasuko. Iba talaga natin, galing. Alam mo ko. At alam mo na ingay. Alam mo. Alright, yo. Alright, here we go. Clap your hands up, everybody clap your hands up. Clap your hands up, everybody clap your hands. Hey, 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 ho. Hey, hey, ho! Hey, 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 ho. Hey, hey, ho! Sino pinakamaingay? Sino ba ang pinakamaingay? Sino ba ang pinakamaingay? Alright, everybody ready to be up? Tuwid na mga ito! Alabama! One more time now, yeah! Alabama! One more time now, yeah! Alabama! Alright, yeah! Alabama! One more time now, yeah! Alabama! Parang ito maingay ah! Parang ito maingay ah! Yeah! Alabama! Ano ba to? Buisit ka! Aba, meron akong iPhone! Kanino ko kaya nakuha ito? Hoy, tumigil ka sa'yo to? Sigurado ka? Let me have some proof. Let's open your message box. Aba, ito lang ang iPhone na walang message box. Let me see. Message box. Aba, meron siyang app na pwede magtago ng message box. Tulungan nyo nga ako, paano nabubuksan to? Paano to? Walang message box? Aha, ayun. Hi. Umalis ka na dyan. Nandito na ako. Nasa barbecue lang kami. Ano ba ito yung text na to? Okay, ha? Ito to. Ito. Coming from Ivan. Is it okay? Bisaya? Is it okay? Did you watch Manny Pacquiao? Tingnan natin. Eto. Ate Marie. Iha, yung utang mo sa akin, bayaran mo na. Pinagsisigil ka na rito. Anyway, dahil dyan, meron akong gift para sa'yo.